labindalawang magagandang prinsesa sa isang malaking kaharian. Ang bawat isa sa mga prinsesa na ito ay mahilig sumayaw. Isang araw, habang nakadungaw sa bintana ang bunsong prinsesa, may nakita siyang pulang nagniningning sa balon ng hardin. Kaya hinila niya ang pang-igib na balde ng balon. Ano kaya yun? Sa loob ng balde, may isang pares ng makintab na pulang sapatos. Sa sandaling isinuot niya ang sapatos, sumayaw siya sa hindi kapani-paniwalang husay. Biglang may lumitaw na maliit na diwata, sabi niya, maging matapat at magpahiram ng sapatos. Kung hindi ay pagbabayaran mo ito, at naglaho na siya. Hindi pinansin ng munting prinsesa ang sinabi ng diwata. Nilihim niya ito sa kaniyang mga kapatid. Kinabukasan, isang sayawan ang gaganapin. Isinuot ng munting prinsesa ang mahiwagang sapatos. Nag-usisa ang gitnang kapatid niya. Bunso, hindi ka naman magaling sumayaw dati ah. Saan ba galing yung bagong sapatos mo? Sagot ng munting prinsesa na lagi siyang sumasayaw ng ganito at nagsinungaling na regalo sa kanya ng kanilang ama ang sapatos. Biglang tumigil ang sapatos at bigla siyang natumba sa sahig. Habang nakatingin ang lahat sa kanya, nagmamadaling hinubad ng bunsong prinsesa ang sapatos at tumakbo sa kanyang silid. Kinaumagahan, tinanong ng mga kapatid ang bunsong prinsesa. Ngunit sinabi niya sa kanila na nawawala ang sapatos. Napagtanto ng kanyang mga kapatid na nagsisinungaling siya. Kaya nang sumunod na isinuot niya ang sapatos, lihim sa kanyang mga ate, sa halip na sumayaw, ay mabilis siyang dinala ng sapatos sa isang lumang kubo sa kagubatan. Napadikit siya sa isang malaking sakot ng gagamba. Samantala, lahat ng prinsesa ay nagtataka na ilang oras na nilang hindi nakikita ang bunsong kapatid nila. Hinanap nila siya sa lahat ng dako. Sa huli, habang dumadaan ang panganay sa isang kubo, narinig niya ang pag-iyak ng kanyang kapatid. Pagpasok niya sa kubo, natagpuan niya ang bunsong prinsesa. Biglang napatingin siya sa pulang sapatos. Nang alisin niya ito sa paa ng kapatid, kusang natanggal ang sapot. Niyakap ng bunsong prinsesa ang ate niya at nagpasalamat. Sinabi ng ate niya na masama ang pagiging madamot kaya dapat siyang humingi ng paumanhin. Pagkauwi nila sa palasyo,